Oh no, oh no, oh no, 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 oh no, yare. Jolt and then you'll die. Yun no? Sarap. Mainit-init pa. Tara, kain tayo. Hey yo, what's up mga kakorikong? May biyahe po ako. Galing po ako Labanjo, kala baby boy. Galing pa uwi na ako. Ang dami ko nadaan ng magagandang lugar. May nadaanan akong kainan yun no? Tabi ng 7-Eleven. Itong pula ka sa kabila. Sarap ng kinain ko. Aahon tayo. May aahonin tayo dun. Malapit na tayo makarating sa bahay. Papahinga lang kasi busog na busog. Isang bandihado yung inubos ko. Yun na aahon ko. Taas. Meron pa dun. Konti pa lang yung nalalayo ko dun sa pinagpahingahan ko. Pahinga na naman. Wala. Bike touring na Laspagan tong ginagawa ko. Woo! Pero ang sarap magbike kahit pagod. Basta nararating mo yung gusto mong puntahan sa pamamagitan ng bike. Fulfillment yun. Mas makakita ka ng ganyang tanawin. Nawawala pagod mo. Pero pag titingnan mo yan, ewan ko lang kung hindi ka mapagod. Ahon na naman. Tara, biyahe na. Yun ah. Lawak ng lake. Dami namimingwit. Frozen. Frozen yung lake. Ganda. Iba to dun sa dinaanan ko na nakaraan. Malaking lake din ito. Panalo talaga view dito sa South Korea. Yun ah. Frozen po. Yung mga floating barge na yan, may bayad yan. Yan. May naniningil. Ngayon frozen lahat. Pero hindi ka pwedeng tumungtong kasi may part na lusaw. Yun ah. Doon. Ayun sa mga malayo na yan. Tara. Layo pang biyahe. Tatakot na ako sa kahihinat na ng biyahe na to. Yun ah. Taas ng bundok. Ewan ko lang. Delikado tayo dyan. Papalapit na ng papalapit tayo sa bundok. Diyos ko po, Rode. Huwag sanang pulikatin. Ganda ng tanawin. Nakakatakot nga lang. Ang taas na po na elevation natin. Hindi ko lang alam kung gano'n na tayo kataas. Woo! Ang baba na ng mga ulap. Tara, pajak mo na. Yun ah. Gaganda ng bundok na nasa paligid ko. Ay, excuse me po. Busog. Panalo. Medyo malabo nga lang cam natin. Takbong 12 lang. Laspag na. Puro ahong kanina. Hindi ko ma-set up yung cam, nakanabi ako. Hindi ko kabisado itong lugar na to. Nakanabi po ako ngayon. Panalo sa tanawin. May trail po dyan sa taas. Ay, hindi ko naman pupuntahan yan. Ganda, ganda ng lugar. Ganda ng Korea. Tara, padyak pa, hanggang may lupa. Yun o, may tunnel tayong dadaanan. 500 meters. Kalahating kilometro ng tunnel. Salamat. Mula nung umalis ako kanina, umahon na ako ng umahon. Pahinga muna bago tayo umahon. Tarik nito. Yo, first stop. Gitna ng Kawalan. Whew. Lupit, ganda. Ang ganda ng paligid. May haahunin ako doon sa likod. Doon oh. Pahinga muna bago maglaspag ulit. Whew. Yun. Tapos na tayo magpahinga. Ahon na. Kahit pa paano naibsan yung pagod. Wala bang tigil sa pag-ahon mula nung umalis ako kala baby boy. Kala Kanjo. Yung sa dati kong company. Umanap ako ng shortest way. Kaya alam, budol pa rin. Wala talaga. Pagitan na kami ng bundok. Sabi sa Google Map, 30 kilometers lang ang layo ng bahay, pero wala po. Sinungaling. Pangkotse pala yun. Kahapon naka 52 kilometers ako mula bahay. Tapos ngayon, nasa 30 na mahigit. Tapos sa kalahati. Baba ng pag. Wala pa tayo sa tuktok pero baba na lang hamak. Yun know, 500 meters na tunnel. Saan ka pa? Half kilometer. Hindi tayo pwede sana dito eh. Kaya lang, shortcut ko. Ganda. Panalo. Lusong. Half kilometers po ito, 500 meters. Close. Jump. I mean, this goes out to anybody who ever lost someone. Anybody who ever had like a big motivation to do something in life. Man, don't let anybody get in your way. Do what you want to do. I mean, people laugh when I said I was going to be a rapper. Look at me now. Billboard. Almost had a couple kids, had to get my mind right. Homie, this is my mic, my choice. showing love, death threats on my phone, and I still don't give a fuck. So I'm headed for the top, and we never coming back down. Ang ganda talaga ng Korea. Saan ka pa? Sa mga nagbabalak na mag-apply dito sa South Korea, may... Please, sayang yan ha. Sombrero, Discovery. Tara, pajak ulit. Malinis pa yung sombrero. Discovery pa yung tatak. Panalo yung tunnel. Haba. Oh, may robot na naman. Robot kuya, robot. Slow down, ibig sabihin. Woohoo! Nasa gitna tayo ng highway. Dito lang tayo sa gilid. Delikado. Lawas-lawas preno. Okay. Lawas-lawas preno. Yun! Mababa na tayo sa tunnel. Hahanapin na lang natin saan tayo mapunta. Makikita niyo na naman yung mga bundok na yan. Tatawin na natin yung gitna. Yun no? Yun. Sa kabila. Yun. Yun. Dun. Wala yung daliri yan. Dirty. Yun, nakahuni na naman. Siguro mula kaninang umaga, yung pag-alis ko doon kay Sharky Ardesa, nakakatatlong bundok na akong inaahon. Isang tunnel na napakalupit, butit palusong, pero inaahon ko muna yun. Yun, papahinga lang mga 15 minutes. Pagkatapos kumain ng 30 minutes. Tara, tingin muna. Yun! May nakita si Korikong na shortcut, patag. Hindi ko na inahon yun. Mas maigse. Shortest route. 2 kilometers lang. Pag inahon ko yun, aabutin akong 3 kilometers. Ang Korikong TV po eh, bike touring. Bike to work. Yan po. Di po ako yung mala JBTV. Umaahon ng mga black wall na yan. Kagaya ni Derek Laranyo. Maahaw ng Timberland, walang tukod, walang pahinga. Yan yung mga malalakas kong tropa sa YouTube. Hindi ako kagaya ni Sharky Artesa na talagang umaahaw ng bundok. Ang Korikong TV po ay bike touring. Tutor ko po kayo sa Korea, hindi tayo aahaw ng bundok. Aahaw lang tayo pag kinakailangan. Alas pag na rin po. Maghapon na rin akong padyak ng padyak mula kaninang umaga. Walis ako kala si Arke Ardesa, alas 9 ng umaga, 8:45. Then pumadyak kami ng ilang kilometro. Tapos sinatid niya na ako doon sa mga tropa. Lumakang kala baby boy, Lobanjo, yung mga dati kong kasama sa pag-YouTube. Hindi naman sila YouTuber. Hali, bumili lang kami ng bike para pumunta ng Seoul, mamasyal. Manulupit nga yung mga kasama ko nun eh. Si Banjo tsaka si Baby Boy. Nakakarating kami ng Seoul. 130-140 kilometers balikan. Mula dun sa bahay namin dati. Ngayon, solo ride na lang po lagi si Korikong. Umalis na po kasi ko dun sa dati kong company, sa Draman. Sarap talaga dito sa Korea, kaya lang napakalamig na ngayong hapon. Almost 3 degree na lang po. Kanina umalis ako, nasa 2 degree tapos uminit. Bumili lang ako ng bike para papuntang Palengke. Papunting halagang 5,000 lang for second hand na bike. Anong nangyari? Nakakita kami ng shop. Trek bicycle shop. Ang bibiling ko sana yung 2020 model. Nilabas ng 2020 model na Trek Marlin 7. Yung binayaran namin, nagulat na lang kami dahil ATM ang resibo, eh, ATM. Ang kinaltas dun sa ATM card namin, nasa 32,000 pesos. Nangyari, bakit napamahal yung pili namin? Samantalang nasa 22,000 pesos lang naman ang ang Trek Marlin 7 na 2020 model. Yung pala, ang ibinigay sa amin, yung 2021 model. Sabi namin, konti lang naman ang idadagdag, maganda na pesa. Kumuha, kinuha na. Yung halagang tigma 5,000 na bike na uwi sa ganong kamahal na bike. Eh, tinanggap na namin. Pero, 1 month pa rin po kami, bago, 1 month pa rin po bago na-receive yung bike. Ganoon po katagal. Hinintay namin, June namin binayaran, June 21. Tapos dumating sa amin July 25, almost mahigit 1 month. Kaya tuwing bibili kayo ng mga bike, yung mga nagpaplanong bumili ng mga magagandang klaseng bike, by June naglalabas na po sila ng next year model. Kagaya ngayon, 2021, year 2021, sa June ilalabas naman nila yung 2022 model. Tapos pag nailabas na ng June, naubos yung stock na lumabas ng June na 2022 model, ang mangyayari niyan, yung mga susunod na magpapa-reserve lang po yun sa amin eh. Naku po, shortcut palang may ahon. Yun, ahon muna. Ngayon, pag naka-order na kayo at naubusan na, nagplano kayong umorder ng by July or August, naubos na yung stock nila, hintay na po kayo ng January, dadating yung latest shipment. Oh, ahon. Kaya yun po ang tip ko sa inyo, sa mga bibili, nagpaplano, bumili po kayo, umorder na kayo ng by June. Para sa 2022 model. Tira, pacheck muna hanggang may lupa. Di ba napantay mas ko? Ang pakitingnan. Yun, namalengke muna ako. Wala akong kakainin ng isang linggo pag di ako namalengke. Galing sa pagmabay, mamalengke muna. Tingnan nyo to guys. Ribs yan ha. 1,000, nasa 1,300 isang kilo. Kaya kayo swerte sa Pinas. Mahal man ngayon ng baboy, pag nagkagmura, bumili kayo ng ribs. Pagkakataon yun at napakamahal dito sa South Korea ng ribs. Per kilo naman ng liempo, 1,000 pesos. Diba? Kaya kayo dyan, ayan o, Kasim Aka yan. Almost 1,000. Nasa 800 pesos, isang kilo lang. 107, almost 2 kilo, 1 3/4. Same price itong sa Kasim, pero itong liempo at yung ribs pamahal. Yan o, baka o, 1,000. Yan, 1,000. Ganyan lang kalaking baka. Samantala lang ito, mas mahal. O, 2,000. Semi, ano na siya, yung pang stick out dito sa Japan. O, yun na yun. Yan o, 1,500. Sa manok, mura lang ang manok dito. Magbabay 1 take 1 paminsan. Dito lang ng mga malengke, simulit na tindahan na to. Grocery store. Ha, babayaran ko na to. Roughly 3,000 na yan. Dito ko na lang tatapusin tong ride na to. Dito lang paligid. Sa mga patuloy na sumusuporta, maraming salamat po. Magpalain po kayo ng mga anong may kapal. Sa mga hindi pa nakasubscribe, ako nga pala si Darin Sasal. Dito ako sa Korea, nagbabike touring. Hindi man ako malakas sa ahon, maganda naman yung view na pinapakita ko. Hindi man maganda pa yung content ko, pipilitin kong pagandahin para sa inyo. Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na po. Yun o, maraming salamat po. Yun ang Korea. Oo, para sana ako doon, hindi ko lang sa kabila. Yun o, daming wild duck. Pwede pong hulihin yan, huwag ka lang papahuli. Adyak lang ang may lupa, maraming salamat po. And then you'll die.